Mga kaagoy, meron nga ako natagpuan na sobrang ganda. Mala high class ang kanyang datingan. Sa halagang 850, masusubukan mo nga ang jacuzzi. At dito nga lang yan sa Pangasinan. At bukod nga dun mga kaagoy, meron nga rin sila ditong mga pakulo na kung saan pwede nga kayo magbengbangan. Sobrang high-tech nga ang mga gamit nga dito sa napuntahan natin. Sa mga taga Pangasinan dyan, meron nga akong magandang balita sa inyo. May natagpuan nga akong inn. Hindi lang basta inn ito mga tol. Dahil high-tech lahat ng mga gamit nga nila dito. Meron din sila ditong maluwag na parking. Kung saan safe na safe nga kayo mga kaagoy. Kung gusto nyo nga mag-stay dito mga tol, sobrang mura nga lang dito. As low as meron ka ng 550. Makapag-stay ka na daw dito ng 3 hours. Ngayon nga lang ako nakakita ng inn na ganito nga ang kwarto. Na meron pa nga ang text na like a virgin. At pagdating nga sa kama mga kaagoy, grabe sobrang lambot nga ito. Sa ganyang kwarto nga pwede na nga mag-stay yan ng 3 hours sa halagang 550. Meron ka ng TV, meron ka ng wifi, meron ka ng malambot na higaan, meron ka na rin aircon dito, at higit sa lahat malinis at aesthetic na banyo. Hindi talaga ako makapaniwala mga kaagoy na sa halagang 550. Ganito na nga kaganda ang pag-i-stayhan nyo. At kapag gusto nyo naman na maluwag mga kaagoy, meron nga sila ditong VIP. At ang presyo nga lang yun ay 850. 3 oras na nga yun. Meron ka na sariling jacuzzi. Kaya kung gusto nyo nga pumunta dito, kasama nyo yung mga taong mahal nyo na patago. Ay nako, pwede nga kayo dito mga kaagoy. Yung okay lang ba? Yung hindi nyo pa nga nire-reveal sa public. Kung pupunta nga kayo dito sa San Jacinto Inn, meron nga sila ditong dalawang klaseng room. Kapag VIP naman ay nasa 850. Tulad nga ng pinapakita ko sa inyo. At kapag regular naman ay nasa 550. Ganito nga ang style ng regular nila. Hindi ka lang lugi sa ganito mga kaagoy. Ngayon itutur ko nga kayo kung saan nga ako mag-i-stay. Grabe, 850 pesos na inn. Na high class ang datingan niya. Pagdating nga sa mga room, matatagpuan nga lang ito sa San Jacinto. Yung papunta nga sa Manawag. Balang inabuild pala natin dito ay VIP. 850 na nga yun at 3 hours na nga yun. Ganitong kama at meron ka na ngang sariling TV. At kapag mahilig ka naman sa yosi mga kaagoy, meron nga sila ditong smoking area na hindi ka nga makikita nga dyan kahit nakahubad ka nga dyan. Ito nga magiging view mo kapag nasa taas ka. Sobrang total package talagang pag-stay namin dito. Kaya kung ako sa inyo, subukan nyo nga rin mag-stay dito. Siyempre ang kailangan dapat meron kang jowa at meron kang kabit ay este. Yung taong minamahal mo. Alam ko mga kaagoy na alam nyo nga ito. Marami nga posisyon ang pwede nga gawin dito. Saan ka makakakita nga ng inn na meron nga ganito. Kaya sa mga taga Pangasinan dyan, alamin nyo na nga ito mga tol. Baka mapapadaan kayo at pwede nga kayo mag-stay dito. Bibigyan pa nga kita ng discount. At talagang sobrang relax nga ang humiga nga dito sa kanilang kama. Kahit tumalon-talon ka pa nga dyan ng marami mga kaagoy, sobrang lambot nito. Dating nga sa kanilang CR, sobrang high-tech at aesthetic ang datingan. Tulad nga ng kanilang kubeta. Wala ka na nga kailangan nga pindutin dito dahil high-tech nga ito. At sa kanilang salamin naman mga kaagoy, pang malakasan na aesthetic. At kapag natapos na nga kayo magbengbangan at nagutom nga kayo, pwede nga kayo mag-order na kanilang mga benta na sobrang mura. Katok na nga lang sila dito at iiwan lang nila yung pagkain dito. Siyempre hindi nila kayo pwedeng isturbuhin. Sabi nga sa nakasulat, enjoy your every moment. Agoy, masansamit man. Mamaya nga mga kaagoy, magjajakusi nga tayo dito. Sobrang sulit ko na nga 850 ko mga tol. Talagang makakapag-relax ka talaga ng maayos dito. Ito na ata yung kakaibang inn na napasukan ko sa buong buhay ko. Ito nga yung masasabi mo na hindi nga kamahalan pero sobrang ganda. Saan ka pa mga kaagoy? Subukan nyo na nga tong San Jacinto Inn. Balitaan nyo ako mga kaagoy kung gusto nyo nga pumunta dito. Dahil bibigyan ko nga kayo ng maraming discount dito. Sayang nga yung 10% nyo. Kung napapanood yung video na to, taga saan ka sa Pangasinan? At kayo rin mga kaagoy, anong oras nyo rin napapanood ang aking vlog? Agoy!